What is up sa inyo mga peeps? Nandito sa panibago natin video kung saan papakita ko sa inyo itong Realme Buds Q, which is ang budget earbuds ng Realme. Discontinued na kasi may Q2 na. Pero ito guys ay still in the market pa kasi maming period sa Realme. Maganda po ba bumili ng ganito na yung 2021? Without further ado, let's get started mga madam people. Ang build quality nito is matibay naman. Hindi masyadong plastic lang siya pero at least guys, it gets the job done. Meron siyang micro USB port. Huwag kayo mag-expect USB Type-C sa 1,000 pesos kasi ang micro USB is still here to come. So ito guys ay plastic at saka meron siyang mga pins sa loob na nag-charge sa earbuds nyo. So ito guys ay meron din dalawang earbuds na nakikita nyo na yun. Ito guys ay designed by Jose Levi, which is isang designer sa US na magaling mag-design ng mga tech products. So ayun, yung shoutout sa kanya, galing-galing ang paggawa niya ng design dito sa Realme Buds Q. So ito guys ay merong Realme badge sa harapan. Di nyo lang kita pero ito guys ay nakatago lang siya, pero subtle lang siya, pero at least maganda ang design niya. So paano siya kinoconnect sa phone nyo? Una muna, wala siyang button, di ba? Compared sa ibang earbuds tulad ng Samsung at Apple. Pero ito guys ay meron din siyang feature called as game mode. Ito guys ay game mode. Paano mo i-access sa game mode? Hindi nyo siya pwede access via via earbuds lang. Kailangan nyo i-download yung software, which is yung Realme Link. So gagawin nyo lang guys, press nyo lang ng dalawa yung earbuds at pwede na siya mag-connect sa Android phone nyo. Hindi ko lang recommend to sa iOS kasi una muna, wala kasing Realme Buds Q na supported na region dun sa Realme Link app nila. Kaya mas gusto ko talaga mag-Android kayo pag ito gagamitin nyo. Pwede nyo din siya i-button settings, which is yung button settings ay pwede mo siya iba-ibay ng commands per button. Ako, select ko lang sa default para maalala ko na maayos. Kaya mas gusto ko talaga guys yung earbuds nito for basic consumption. Pero hindi ko lang siya recommended for intense gaming kasi una muna, minsan nag-disconnect siya pag hindi ka nakakonect sa Realme Link app. Pero at least guys, maganda ang earbuds nito. Highly recommended. Pero pag hindi ka naka-Android, hindi ko recommend sa inyo. Kaya thank you very much for watching.